Bakit po ninyo naisipan na gawin po ang disenyo na ito, Sir Dong? Yeah, nung nangyari yung Yolanda, yung bagyong Yolanda sa Leyte, ako po ay taga Leyte, Mang Fred. Kaya 6 months after yata nung Yolanda ay pumunta talaga ako doon sa lugar namin at tiningnan ko yung sitwasyon ng aming bahay, yung ancestral house, yung komunidad namin. Nakita ko doon hindi lang halos lahat yata ng mga bubong ay lumipad. Kasama po yung bubong ng bahay namin. Hindi lang yon, ang mga nabalita ay mga nasirang bahay. Pati na rin yung mga pinagkulungan o bahay ng mga babuyan, yung mga backyard piggery, wala na rin. So nalaman ko sa aming mga kabarangay na hindi lang tao ang namatay nung bagyo na yon, kundi marami ring mga hayop dahil unang-una pagkalipad nung mga kanilang sinilungan ay mamamatay na rin kahit nga manok pag mabasa na yung balahibo nila, mamamatay na rin yun sa ginawang manok. Ganun na rin yung mga baboy. So naisipan ko ang kuwebo, something ba na hindi siya masyadong mahirap gawin pero matibay at kayang makatayo against sa malalakas na bagyo. Doon po nag-umpisa yung kwento ng kuwebo. Ayun, parang dahil po sa personal experience po pala ninyo, Sir Dong, kaya naisipan po ninyo na gawin ito. Sir Dong, tanong po namin, ano-ano po ba ang pakinabang dito sa paggamit ng kuwebo? So unang-una, ang kuwebo talaga ay dinevelop upang merong mapaglagyan ang ating mga magsasaka ng mga bagay na mahalaga o may value para panahon ng bagyo ay ma-secure ito at ma-save at hindi sila malugi after ng bagyo dahil maraming mga ari-arian, mga hayop na nawala na siyang investment din nila. So, ang kuwebo ay isang multi-purpose na struktura na dinisenyo natin upang makapag-withstand against sa typhoon. So, pwede ito silungan ng mga makinarya, pwede dito imbakan ng palay, ng binhi, o kahit dito isilong yung hayop or imbakan ng fertilizer o ano pa man mga bagay na kinakailangan ng ating magsasaka para magamit sa kanyang hanap buhay sa sakahan. Sir Dong, nabanggit po ninyo na pwedeng gawing imbakan o storage ng binhi ang kuwebo. Kumusta po ba ang temperatura sa loob ng kuwebo? So, unang-una nabanggit ko yung multi-purpose function niya. Pero dito, Mang Fred, ang disenyo actually ng kuwebo ay nakabase doon sa main function niya. So, halimbawa, multi-purpose nga pero meron siyang main function, main purpose na doon ang basihan ng pagka-design natin ng kuwebo. Halimbawa, gawing imbakan, mahalaga yung temperatura sa loob. Kaya may mga ilalagay tayong butas para maging maayos yung ventilasyon ng daloy ng hangin upang mapanatiling mababa ang temperatura sa loob na siyang kinakailangan kung meron tayong imbak na binhi ng palay. So, base naman doon sa mga naunang nagawa namin, ano naman siya, yung hindi siya yung temperatura na nasa loob ng isang istaktula na ang bubong ay yero. So relatively malamig siya dahil ang bubong nito ay concrete na makapal at hindi kaagad makadalo yung init galing sa labas dahil sa sikat ng araw. Ayun, napakaganda pala na ganun po ang pagkakadisenyo na hindi nga po nakukulob o nakakapasok yung init. Sir Dong, ang sabi po ang kuwebo ay istrukturang kubo na kasing tibay ng kuweba. Ang tanong po ay gaano po ba katibay itong kuwebo? Nasubukan na po ba sa malalakas na bagyo? Ano po yung naging basihan para masabing mas matibay sa pangkaraniwan po ito? Ang kuwebo, Mang Fred, ay gawa ng prefabricated na parts. Ibig sabihin, gawin ito ng mga piyesa tapos i-assemble
pagka-assemble dyan, tuloy-tuloy na ang pinaka-purpose niya, mapababa yung level ng skill ng pag-construct ng kuwebo. So lahat dito, kahit unskilled workers sa community ay ma-involve. Ngayon doon sa tanong, may mga test po kaming ginawa para lang masubukan yung tibay ng individual, yung prefabricated part na ito. Pinatayo namin yung isang individual na ang bigat niya ay 90 kilograms doon sa nakapatong na prefabricated part na sinusuportahan ng 1 meter apart na support. Doon siya sa gitna tumayo, nakapatong. Fortunately, hindi na bali itong prefabricated. So, yun yung pinaka-practical naming ginawa para lang matest ang tibay ng part na ito. Pero may mga plano kaming ay subject talaga ito sa sa scientific way of testing noong part na ito. Gamit ang problema lang namin yung facilities kung saan siya i-test. Pero yung ginawa namin yon ay isa sa mga dahilan kung bakit namin nasabi na kaya niyang mag-withstand ng bagyo. Pangalawa nating reason bakit niya kayang i-withstand yung malalakas na bagyo. Dito kasi sa mga conventional structures na kung saan ang dingding, ang bubong ay treated as separate parts. Base doon sa na-observe ko sa Yolanda, ang bubong ay lumilipad na buong bubong. Ibig sabihin hindi lang yero ang natanggal kundi yung buong bubong. Yero plus yung kahoy na pinagkabitan ng yero. So base kasi sa pag-aaral, nag-confirm yung na-observe ko doon sa mga nabasa ko sa mga reports, scientific reports, na ang weakest point daw ng structure ng building ay yung point na kung saan nagsalubong ang dingding at ang bubong. Pero dito sa kuwebo, hindi mo treated as one yung dingding at saka bubong kasi isang dome shape siya. So tuloy-tuloy yan from dingding hanggang bubong, paikot yan hanggang dingding. So wala kang ma-identify na point na kung saan nag-meet yung bubong at saka ng dingding. So hindi siya ganun kadaling tanggalin or ilipad ng malalakas na bagyo. Ayun! Napakaganda po pala ng pagkakadisenyo ng kuwebo, ano po, Sir Dong? May scientific basis din po pala, kaya ganun po yung naging disenyo. So napakainam po pala. Tama nga po na mas maganda talaga yung may basihan. Alam naman po namin na sa inyo po dyan sa PhilRise ay marami pong magagaling. Sir Dong, ideally gaano po ba ang pagkaluwang ng isang kuwebo? Kagaya nung nasabi ko kanina, Mang Fred, magbabari ang design ng kuwebo base doon sa gamit nito. Pero doon sa tanong nyo, ang pinakamaliit na floor area ng kuwebo ay nasa 20 square meters. Imagine mo ito na isang bilog. Bilog na floor, na bilog, cylindrical na ding, tapos dome shape na bubong. So yun yung pinakamaliit na kuwebo at makita mo itong ganitong disenyo ng kuwebo sa ating Future Rice Farm na kung saan ginamit ito na shelter ng isang dryer. So may isang ganitong kuwebo sa ibang sa mga pilot site din natin. So 20 square meters. Pero mula dito sa maliit, makagawa tayo ng mas iba-ibang design gamit ang the same prefabricated part yung sinabi ko kanina na sinubject sa load na nakakurbada na ito na kagaya noong kuwebo na nasa Palayamanan area ng PhilRise Central Experiment Station, may may 5 na parang kung tingnan mo sa taas para siyang bulaklak na may petals na each petal ay parang yung maliit na kuwebo na 20 square meter. So sa ganitong kuwebo na nasa Palayamanan, ang floor area ay nasa 138 square meters. At posible pa tayong makagawa ng
ibang kuwebo base doon sa specific na paggagamitan nito. Sir Dong, doon po sa sinabi natin na gaano kalaki, mga magkano po kaya ang magagastos para sa pagtatayo ng ganoon pong kalaki na kuwebo? Base sa aming computation dito, Mang Fred, unfortunately, mga ano pa ito, 2019 na data, umaabot ng mga 2,300 pesos per square meter floor area ang investment natin sa pagtayo ng kuwebo. So ginawa namin itong per square meter floor area para rin ma-compare namin doon sa mga ibang istruktura na nakatayo. So kung meron kang kagaya noong nasa Palayamanan, ang floor area niya ay nasa 138 square meters, inabot din kami ng doon, nasa mga 300,000 pesos. Pero sa ganong luwang yon, na i-computein mo nga yung per square meter ay nasa 2,300 pesos per square meter. Pero ikumpara mo ito sa ibang conventional na paraan ng paggawa ng structures, malaki pong kababaan ito sa cost. Kasi karamihan ngayon hindi bababa sa 5,000 pesos per square meter floor area nung structure o nung building. Ngayon, ang assumption dito, gastos lahat pati labor. Pero ang idea ng kuwebo ay bayanihan. Halimbawa, sa isang komunidad o sa isang kooperatiba, kung magtayo kayo ng kuwebo, free na yung service ng labor, o sa isang household, involve mo yung lahat ng miyembro, pwede ka makatipid ng labor. Sa na rin, pinipresyohan namin yung kawayan na siyang reinforcement noong concrete na maari namang libre sa ibang lugar. Ang laki po pala ng kaibahan, po? Mas malaking tipid po pala kung sa disenyo na ganyan. Sir Dong, may tanong lang po ako doon sa reinforcement na sinasabi po natin na kawayan. May pag-aaral na po ba kayo, Sir Dong, kung ano po ang pagkakaiba o gaano po katagal ang buhay ng reinforcement na kawayan kumpara po sa karaniwan na bakal? Ang paggamit ng kawayan ngayon, Mang Fred, ay binabalikan kahit doon sa larangan ng architecture. So, considered na rin siya na isang structural material. So, may mga literatures na nagsasabi na ginagamit ang kawayan as reinforcement noong concrete. Ngayon, maalala ko, nung maliit pa ako at may yung babuyan namin nga noon, kasi ang tatay ko ay karpentero, ang gamit niyang reinforcement doon sa mga kapalit doon sa bakal na kung saan itutusok sa hollow block, ay actually kawayan. At naalala ko yun, hindi naman siya nasisira noong time na sirain na yung silungan ng babuyan dahil may itatayo ng iba. Ngayon, kung lagyan mo siya ng scientific basis, tama nga, hindi siya masira kaagad kasi ang kawayan ay binalot ng semento. Ibig sabihin, hindi siya mabubulok dahil limited, wala na masyadong interaction ng oxidizer, yung oxygen. So walang decomposition na mangyayari. So yun yung isang dahilan kung bakit para mapababa natin at ang cost ng kuwebo, gumamit tayo ng kawayan. Ang isa pang dahilan, ang kawayan ay resistant, ang mas siya sa makapag-withstand. May mga asosasyon na po ba kayo ng mga magsasaka na nakapagpatayo o natulungan po na magtatayo po ng ganitong klase ng istruktura, kuwebo? Yes, Mang Fred, dito sa rice din natin sa Saragosa, Nueva Ecija, may tinayo tayong kuwebo sa isang kooperatiba o farmers association sa Mayamot, Saragosa, Nueva Ecija, na ang kuwebo na ito ay ginagamit nilang shelter doon sa kanilang mushroom production. So iba din ang hugis nito. Imagine mo yung bilog, kinati mo, in-slice mo, inunat,
tapos nilagyan pa ng extension sa gitna. So para siyang oblong kung tingnan sa taas, ang floor area niya oblong. So part doon ay nandoon yung space para gumawa ng mga fruiting bags yung mga miyembro ng asosasyon, at nandoon yung isang dulo nito ay isang room na kung saan doon nila patubuin yung mga mushroom. So makikita ito doon sa Mayamot, Zaragoza, Nueva Ecija. Meron namang isa sa isang farmer leader sa may Macarce, Zaragoza, Nueva Ecija. Malapit na yatang matapos o baka tapos na ngayon. Nakulong lang kami, hindi kami makabisita doon. Ang kuwebo ay isang ginamit niya na shelter ng free-range chicken. So ang hugis din nito ay ganun din, parang oblong, na doon magstay ang chicken habang panahon ng gabi or pag mainit ng panahon, pero gagala-gala din siya doon sa paligid niya. Meron pang isa sa may Santiago, Isabela, sa Rice Beach community din ito. Ito yung masabi ko, yung pinakamaliit na kuwebo, yung 20 square meter floor space na ginagamit din imbakan ng mga fertilizer at saka iba pang kailangan sa bukid ng magsasaka. Napakarami po ng ating napag-usapan, Sir Dong. Dagdag lang po namin. Sakali po na katulad namin na magsasaka ay nais po na magpagawa ng ganitong istruktura, kanino at saan po kami pwedeng makipag-ugnayan, Sir Dong? Makipag-ugnayan din lang sa engineering, sa akin through sa ating tech center, kasi ang kuwebo ay talaga ito, parang do-it-yourself type na technology. Wala tayong matatawag na cooperating manufacturer na mag-construct nito. Babayaran na lang ng kung sinong gustong magpagawa, kundi sila mismo kung sino ang may balak, bahala na silang magpagawa gamit ang guide. Sa ngayon, Mang Fred, ginagawa pa natin yung parang procedure, parang isang tipong technology bulletin na pag meron dito, nandoon na yung mga guide kung paano mag-construct ng kuwebo. Pero habang wala pa ito, pwede kayong makipag-ugnayan sa engineering division ng PhilRice. Ayan, napakaganda po na mayroon na po palang ide-develop po na instructional material. Sa atin pong mga kababayan na interesado na magtayo ng kuwebo, ay pwede po pala kayong mag-text o tumawag po pala sa hotline nila. Ang hotline po ay 0917-111-7423. Napakaganda po ng ating talakayan. Sir Dong, baka may dagdag mensahe pa po kayo sa ating mga tagapakinig. Salamat, Mang Fred. Siguro ang masabi ko lang sa ating mga tagapakinig na mga magsasaka, consider na natin na ang malalakas na bagyo ngayon ay paulit-ulit na dahil na nga dito sa climate change. Kasi base sa mga sinasabi ng mga experts, magiging intense, frequent ang mga bagyo. Kaya mahalaga na paghandaan din natin, isa na dito yung paggamit ng mga istruktura na resistant sa malalakas na bagyo, kagaya ng kuwebo. Di kaya ay siliran ng mga inaning palay at iba pa. Tinawag itong kuwebo dahil ito ay istrukturang kubo ngunit kasing tibay ng kuweba. Alanganing kuweba, hindi rin naman kubo. Kaya naman kayang-kaya ng kuwebong malampasan ang matinding buhos ng ulan at pagbugso ng hangin. Likas na templado ang temperatura sa loob nito. Palay Tanong. Tama o mali? Ang kuwebo ay istrukturang gawa sa karton ngunit kasing tibay ng bato. Sagot, mali. Ang kuwebo ay istrukturang kubo na kasing tibay ng kuweba. May mga asosasyon nang sumubok magtayo ng kuwebo. Isa na rito ang Ugatuhay Farmers Association sa Mayamot, Zaragoza, Nueva Ecija.
Ang kanilang kuwebo ay ginawang siliran ng mga pinapatubong kabute bukod sa iba pang gamit. May mga asosasyon ng sumubok magtayo ng kuwebo. Isa na rito ang Ugat Uhay Farmers Association sa Mayamot, Zaragoza, Nueva Ecija. Ang kanilang kuwebo ay ginawang siliran ng mga pinapatubong kabute bukod sa iba pang gamit. Para sa karagdagang impormasyon sa pagpapalayan, mag-text o tumawag sa DA PhilRice Text Center bilang 0917-111-7423. I-like din ang DA PhilRice at Department of Agriculture Facebook pages nang updated ka sa usaping pagpapalayan.